tupad. Wala pansin nyo dyan, aso. Aso, yan ko rin bro. Wala po. Ito lang barangay ako. Siyempre yan. Paano, kapansin nyo boss yan? Boss, sticker boss. Hindi pansin. Tatanong pa lang. Mission failed. Ate, tatanong ko lang sana, baka nakita nyo tong aso ko. Hindi na pansin. Barangay, Pilipipe. Aray ko.